To EDSA! Kantahang pang EDSA, sayawang pang EDSA, EDSA! Tulugang pang EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! EDSA! Boards! Magandang gabi, Metro and Mega Manila! That's right, ang oras pa natin, we got 29 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. And right about now, mga kabisyo, ito na, huling bagsakan, huling buga ng ating programang EDSA. At syempre ngayon po ay araw ng, ang bilis ng araw, it's a Thursday, and today is September 26, 2024. Sa lahat po naman nagsaselebrate na ng mga birthday, happy birthday pala. Anyways mga kabisyo, eto na, hindi na natin patatagalin to. Tanga, ready ka na ba? Pag-usapan na natin to! Panda napikon. Napikon sa zookeeper. Napagbuntungan na galit, hinabol niya yung zookeeper o yung caretaker niya. Ang bihira naman eh. Oo, kaya ito nakita to, nasaksihan to ng mga bumisita sa zoo sa isang sa China. Hinabol ng panda yung babaeng caretaker na tagapag-alaga niya. Kasi tapos mistulang nakita dun sa video, mistulang parang ni-wrestling siya ng panda. Pabihira naman oh. Tanga! Kahit habulan at wrestlingan ng panda, logican pa rin natin to. Ay, wag mo nang patagalin, kalbo. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Alam nyo dito mga kabisyo sa programang ito, kahit wrestling, lologika natin. Pambihira naman oh. Oo, kahit wrestling, lologikan po natin yan! Kailangan mo bang i-memorize yan, boards? Basic to sa mga hayop na panda na sobrang playful po yung character nila. Siguro baka na-board lang yung panda at gusto maglaro, kaya nakipag-wrestling dun sa tagapag-alaga niya. Pero mga kabisyo ang mga panda kasi medyo kaya mahirap silang alagaan dahil prone po sila sa injury. Dahil nga yung character nila ay clumsy at medyo maligalig yung mga galaw nila. Mahilig sila gumulong-gulong at maglaro. Kaya minsan nahuhulog sila, nasusugatan at nababalian. Parang yung kasama mo sa bahay, mahilig gumulong-gulong, walang trabaho. Tulog na lang nga ng tulog ang trabaho, nagkakasakit pa. Pambihira naman. Nakilala ka bang ganyan? Kaya mga kabisyo, logican po natin Bangabat po ang mga panda ay kilalang kalmado at hindi agresibo, may ilan pong mga posibleng dahilan din kung bakit sila maaaring magpakita ng agresibong kilos o tila nire-wrestling ang kanilang mga tagapag-alaga. Ang isa po sa mga dahilan dyan ay paglalaro o pagiging mausisa. Ang mga panda po, lalo sa mga bata o yung mga young pandas na tinatawag natin, ay kilala po sa magiging mausisa o curious sa mga bagay-bagay. Kaya mahilig sila maglaro. Ang pag-wrestling ay maaring bahagi po na kanilang paglalaro at hindi aktual na agresibong pag-uugali. Minsan akala ng panda ay nakikipaglaro lamang yung mga tagapag-alaga nila. Lalo na kung medyo malapit yung relasyon nila, di ba? Sa ilang pagkakataon, kung ang mga panda naman po ay nasanay sa kanilang mga tagapag-alaga, maaring magpalagay po ito ng masyadong komportable po sila sa kanilang mga tagapagbantay at nakikipaglaro po sila. Kung minsan, pag nakipag-interact sila, medyo sa isang matinding paraan at medyo nakakasakit na, pero sa kanila, laro lamang po yun. Again, parang kasama mo sa bahay. Yung walang trabaho, di ba? Naging komportable na masyado. Kaya hindi na naghanap ng trabaho. O kaya masasabi ko lang sa'yo, boards, regards sa panda mong kasama.
tawag kami sina sa probinsya sa Rojas. Ang tawag namin sina member ng Ligid-Ligid Gang. Higa lang ng higa ang trabaho, Pamalo. Anyways, mga kabisyo, gotta go. Maraming salamat. Hope you guys did have a great time. Magkarinigan po muli tayo bukas. Pag nabitin kayo, don't worry. Coming up next, dahil susunod na, DJ Rocky Terra on Rocky's Secret Files. Susunod. Muli, ako po yung nagpapaalam. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!